Hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, support you this video mga sis, support you this content mga sis. So gagala po kami mga sis for the pasabog. So yung mga sis, ang init dito mga sis, nakakairita go! Mga sis, kasama ko sila for today's content for the pasabog. Ano po ka nakakairita? Taga Manila ko. Ano ay? Pinamagwangan. Suon just anak is patag mo. Oh. Win kang yes! For the lakad-lakad mga sis, di mo biburiin, di ba? And this is my outfit for today's video. For the pasabog. Pupunta po kami ngayon sa school mga sis. Manonood po kami ng Mr. and Miss Intramurals for the pasabog. Malapit lang dito sa aming bahay mga sis ang school. Uy. So mga sis, nahinto po kami ng very late mga sis kasi mga sis, umulan po siya mga sis for the pasabog. For the lakad-lakad. Okay. Masamlaw sa atong tilandibon man. Bitaw sa? Bitaw niya. A few moments later. So mga sis, for the rainy na naman mga sis, nasapo kami dito. For the pasabog mga sis. Diba? A few inches later. Okay na for the pasabog. Maaga dito rin siya diri. Pwede ba mga sis? Vlog man kiro. Correct. For the duty. Pupunta na po kami sa show mga sis. For the pasabog. Looking for me. Sugar ka diba? Yeah. Hello. Don't talk me. Pwede na sa For the pasabog. For the drink ang mga person mga sis.
2 hours later. Hi mga sis for the uwi on. Bye! For the running. Stop filming. Masok ako manager. Alright. Bye! Dili mo nga na makita. Bye-bye, Divine! Bye! Bye-bye, Shing! Malala, kung di stop. Hey, Queenie, say hi to my vlog, Queenie. Bye! For the vlog. For the pasabog, diba? Pagkuhan ka po bisag. Gusto naibasa ba? Ganda na. Ano, uy. Magkahanap ka na. Bakit na sila? Ano kira? Ikaw hindi ka na sa mga tao na gawin tikin rin. Bahala sila uwi. Yaya kaway, yumaksaku kayo. So, hi mga sis. So, thank you for watching mga sis. And dito muna natin tapusin yung vlog. So, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. And also, don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga video. Bye! Bye.